sakit na naman. Ano ba rin mo siya? Kasama gumap niya? Gumap? Ito nagulat yan. Ito na ako. Tumungaw ka ba naman? Ay, nanawag. Ito nagulat. Yung pagkatangan niya na, naglalaki. Diba? Nain niya yan, balik siya. Wala rin. Doktor na siya. Tara ma'am. Ha? Guys, Ano yung sikit? subay, jump ko lang.